Paano ba? Paano kontrolin ang isip? 8 tips. Shoutout to Patricia Cano Vlog, Chainley Matizado, Belly BG, and Alejandra Aquino. For topic requests and shoutout requests, please like this video, subscribe, and leave a comment down below. And follow our Facebook page, facebook.com/paanoba channel. Let's start the video. Tip number 1. Ibaling ang isip sa ibang bagay. Ang paglalabas-labas o pamamasyal ay isang epektibong paraan upang mabaling ang iyong atensyon sa ibang mga bagay upang hindi ka makapag-isip. Pwedeng gumawa ka rin ng mga mapaglilibangan nang sa gayon ay hindi mo masyadong maisip ang iyong mga problema. Pwedeng magpinta, mag-bake o di kaya'y mag-aral ng ilang putaheng pwedeng lutuin. Upang hindi malunod sa iyong mga iniisip, kinakailangan mong humanap ng rason para makalimutan mo ito. Gumawa ka ng gumawa. Abalahin ang sarili. Bigyan mo yung sarili mo ng mga pagkakabisihan para hindi sobrang aktibo at sobrang dami yung oras mo para mag-isip. Tip number 1. Ibaling ang isip sa ibang bagay at magpakabisi. Tip number 2. Magtiwala sa iyong sarili. Upang hindi ka lamunin ng iyong mga iniisip, kinakailangan mo lang magtiwala sa kakayahan mo. Walang ibang maniniwala sa iyo, kundi ang sarili mo. Hindi ka matutulungan ng ibang tao kung ang sarili mo mismo ay hindi mo kayang tulungan. Maniwala ka sa sarili mo na kaya mong magbago. Yung ibang tao rin ngayon, lalong-lalo na sa panahon ng pandemya, marami ring iniisip. Kaya sa mga panahon ngayon, maaari ka namang magsabi o humingi ng tulong sa iyong mga kaibigan. Pero intindihin nyo rin kung nakafocus sila sa sarili nilang mga problema. Na kaya mong mag-grow bilang isang tao, kailangan mong paniwalaan ito. Maniwala ka na malalampasan mo ang lahat ng problema basta tatagan mo lang ang loob mo. Mag-isip ka ng panahon in the past na problemado ka rin pero nalagpasan mo at naging mas successful ka pa pagkatapos nun. Yun ang kailangan mong panghawakan para makapagtiwala ka sa iyong sarili dahil nagawa mo na siya dati, kayang-kaya mo siya uling gawin ngayon. Tip number 3, maging positibo sa buhay. Walang pagsubok na binibigay ang Diyos kung hindi mo naman ito kayang lampasan. Maging positibo ka na problema lamang ito at makakaya mo ito. Lagi mong isipin ang mga inspirasyon mo para magpatuloy. Lagi mong isipin na magtatagumpay ka sa buhay. Subukang alalahanin ng mga sandali kapag pinamamahalaan mong kontrolin ang iyong isip at kalooban. Tumutok lamang sa mga tagumpay na ito at hindi sa mga pagkabigo na maaaring naranasan mo sa pagsubok na kontrolin ang iyong sarili at ang iyong isipan. Tip number 3, maging positibo sa buhay. Focus on the positive. Have a gratitude attitude para hindi lang puro yung mga bagay na nagkakamali o na hindi maganda sa buhay mo ang napapansin mo. Pilitin ang sarili mo na mag-isip everyday ng 1 hanggang 3 bagay na maski na masama ang araw mo ay nagpapasalamat ka pa rin. Unang-una na rito, ang nagising ka pa, di ba? Tip number 3, maging positibo sa buhay. Tip number 4, maghanap ng solusyon. Kumilos ka. Hindi kikilos ang iyong mga problema para sa'yo. Hindi naman kusang maaayos ang isang gusot kung hindi ikaw mismo ang magpaplansya nito. Kinakailangan mo lang maghanap ng solusyon. Isipin mo ang mga bagay na pwede mong magawa o ang mga hakbang na maaari mong gawin upang mapagtagumpayan ito. Tandaan, ang lahat ng bagay ay may solusyon. Kinakailangan mo lang buksan ang iyong puso at isipan para magawa ang mga bagay na ito. Tip number 4, maghanap ng solusyon. Kumilos ka. Before we continue with tip numbers 5 to 8, may link patalastas lang po. Find what you are looking for, nasa Lazada yan. Get free shipping vouchers and 100 pesos off on your first order when you shop using the link in our video description box. And if you haven't done so already, please turn that thumbs up button blue and like this video. Napakalaking tulong po niyan sa ating channel. Let's continue with Tip number 5. Itigil ang overgeneralizing. Hindi man tayo pamilyar sa konseptong ito, ngunit madalas natin itong nararanasan at naririnig. Kaya hindi tayo nakakausad o nag-grow ay dahil sa paniniwalang hindi na tayo unlad kung nagsimula tayong maghirap. Humahantong tayo sa konklusyon na ang buhay natin ay hindi na magbabago dahil pinanganak tayong mahirap. Ngunit mali ito. Maraming paraan para magtagumpay sa buhay. Hindi dahil lugmok ka ngayon ay hindi ka naaahon. Tandaan na ang buhay ay parang gulong. Minsan ay nasa ilalim ka, minsan ay nasa ibabaw. Hindi porke ngayon ay mahirap, bukas ay mahirap pa rin. Hindi porket ngayon ay maginhawa ang buhay mo ay bukas maginhawa pa rin. Ito ang ibig sabihin ng overgeneralizing, na just because merong nangyayari ngayon sa buhay mo ay linalahat mo na ito, na yung buong buhay mo ay magiging mali. Pero tandaan na panapanahon lang din ang buhay, kaya look forward to dun sa panahon na giginhawa ka rin. Tip number 5, itigil ang overgeneralizing. Tip number 6, iwasan ang pag-iingat sa lahat ng bagay. Ika nga, no risk, no story and no reward. Kung masyado kang maingat at kalkulado ang lahat ng kilos mo, hindi mo mararamdaman ang totoong saya ng buhay. Hindi naman ito masama. Ang magkaroon ng konkretong plano ay maganda. Ngunit ang totoong esensya ng buhay ay matutunan mo lang kung sanay kang sumugal sa takbo ng kapalaran. You need an extraordinary risk if you want an extraordinary happiness. Walang magbabago kung wala kang babaguhin. Walang mangyayari sa yung iba kung wala kang susubukang kakaiba. Kaya kung kunyari sanay ka na empleyado ka sa kumpanya nyo, hindi umaangat ang sweldo mo, hindi umaangat ang buhay mo, posibleng ang problema ay yung andun ka sa trabaho mo. Baka kailangan mo na maghanap ng mas magandang trabaho. O di kaya lagi ka na lang umiiyak dahil sa relasyon mo sa boyfriend mo o sa asawa mo. Baka maski natakot kang gawin, hindi siya talaga ang tao para sa'yo. Tandaan na maganda rin naman ang stability, but at the same time, paminsan-minsan you have to take a risk, lalong-lalo na kung hindi ka masaya kung nasan ka ngayon sa buhay. Walang masamang sumugal, hindi naman laging panalo at planado ang buhay. Kung minsan, ang pagkatalo rin ang magtuturo at magdadala sa'yo sa tagumpay. Tip number 6, iwasan ang pag-iingat sa lahat ng bagay. Tip number 7, iwasan ang pag-overthink. Hindi maiiwasang mag-overthink. Nature na ito ng tao, kumbaga. Ngunit madalas, kaya hindi maganda ang nagiging resulta ng isang sitwasyon sa ating buhay ay dahil sa labis nating pag-iisip. Huwag mo munang isipin ang mga bagay na hindi pa naman nangyayari dahil maaaring masira ang kung anong meron ka sa kasalukuyan. Imbis na i-enjoy mo ang meron ka ngayon, hindi mo na-appreciate ito dahil abala ka sa pag-iisip sa kinabukasang wala pa namang kasiguraduhan. Learn to live in the moment, ika nga. Tip number 7, iwasan ang pag-overthink. And tip number 8, lumikha ng isang proyekto sa iyong buhay. Upang maiwasan ang iyong pag-iisip, magmuni-muni ka sa iyong sarili. Bigyan mo ng sapat na oras ang iyong sarili upang makilala ang tunay na ikaw. Alamin mo ang mga plano at gusto mong gawin sa buhay. Hayaan mo ang sarili mo na mag-grow bilang isang individual sa pamamagitan ng paglikha ng proyektong makakapagpabago ng buhay mo. May tamang timing naman sa lahat ng bagay. Pag nilayan mong mabuti ang gusto mong mangyari, hindi mo kailangang magmadali dahil ikaw lang naman ang pwedeng kumontrol sa iyong sarili. Tip number 8, lumikha ng isang proyekto sa buhay. Maraming salamat sa pagnood. Please like this video and subscribe to the Paano Ba channel. And also like our Facebook page, facebook.com/paanoba channel. Please also support our business page, facebook.com/Toktok Pasig Franchise. Paki-download po ang Toktok na app at gamitin ang aking referral code, PPS 125-04952. Nakamura na kayo sa delivery fees, nakatulong pa kayo sa ating channel. Get discount coupons from your favorite brands only from the Deals website, where we have the hottest and freshest deals for you. Get the latest deals, discounts, and coupons from popular brands when you shop using the link in our video description box. And if you haven't done so already, please turn that thumbs up button blue and like this video. Napakalaking tulong po niyan sa ating channel. Maraming salamat sa pagnood. For topic requests, video requests, and shoutout requests, please like this video, subscribe, and leave a comment down below. Maraming salamat and see you in our future videos.